Hey, how are you guys doing? Sa video na to, I'm gonna try to... Ayan na naman ako. Susubukan kong mag-Tagalog or mas maraming Tagalog kaysa sa English. Para maiba lang kasi lagi naman ako nag-i-English, bihira lang ako mag-Tagalog dito sa channel ko. So, magta-Tagalog tayo ngayon. Dahil medyo natural look yung ginawa ko sa last video ko, which, by the way, giveaway yon. Kung hindi ka pa nag-enter, make sure na mag-enter ka. Actually, hindi ko sure kung anong date ko ipopost tong video na to. Pero, malamang bukas. Bukas ay Lunes. Yung video ko, or yung giveaway ko, mag-end siya sa, ano bang Tagalog ng Tuesday? Martes. So, tama, Martes. So, mag-end siya sa Martes or Tuesday. So, may oras ka pa para mag-enter ng giveaway ko. Anyway, so, tara, umpisa na tayo. Wait lang, bago tayo mag-umpisa, kung hindi ka pa nagsusubscribe sa channel ko, please mag-subscribe ka naman. Tsaka kung na-enjoy mo tong video na to, paki-give me a thumbs up! Thank you so much! Okay, so dahil colorful eyeshadow ang gagawin natin, I'm gonna use itong BH Cosmetics 88 Matte color eyeshadow palette. So, ito yung itsura niya. So, ang ipipick up ko is itong green shade na to. Ito yung magiging transition shade natin. Lalagay ko to sa crease. Hindi ko sinet yung base ko o yung concealer ko para merong something that the eyeshadow will stick to. So, itatap ko lang siya. Wait lang, blend lang natin. Itatap ko lang siya dito sa crease. So, tap, tap, tap lang muna tayo. And then, mamaya tayo magbe-blend. So, huwag ka masyadong mag-alala kung nalalagyan mo yung lid mo ng eyeshadow. Okay lang yon kasi i-clean up naman or lilinisin naman natin yan mamaya. So, ngayon, dahil konti na lang yung product sa brush ko, tsaka ako magbe-blend. So, parang gusto ko ata itong gawing like winged out look. So, I'm just gonna ipupull ko lang yung eyeshadow ko up towards dito sa temple para mag-blend out lang siya dito. Yan. So, back and forth lang. Windshield wiper motions. Alam ko, medyo nakakatakot yung itsura niya. Pero chill lang tayo, guys. It will all come together mamaya. Makikita nyo rin. Sana. Okay. So, binablend ko lang to as much as gusto ko until masaya na ako sa kanyang blend. Tapos, ang next step ko is ikakat ko yung crease ko. So, ang gagawin kong cut crease is all the way from here up to here. Dito lang tayo. Okay? So, I will be right back. So, babalik ako agad. Okay, so ito na yung kinalabasan ng ating cut crease. Diba, ang bilis lang, wala pang like 2 seconds, natapos ko na siya agad. Wish ko lang ganun kadali. Sa totoong buhay. Ang tagal ko kayang ginawa yan. Siguro mga 10 minutes, mga ganon. Anyway, so, yeah, yan na yung ating cut crease. Na-decide ko na gusto ko siyang i-swoop on the side. So, yun yung ginawa ko. Imbis na hanggang dito lang. Yung katulad ng sinabi ko kanina. So, ngayon, ang gagawin natin is kukunin ko tong Jaclynhill Volume 2 palette ko. Tapos, ang shade na kukunin natin is si My Man. Ito. Itong shade na to. So, para siyang matte na neon orange na color. So, yun yung ilalagay natin dito sa cut crease natin. Hopefully, mag-work to kasi hindi ko sure. Ngayon ko palang gagawin to. Usually, kasi pag nagka-cut crease ako, on top of the concealer, ang nilalagay ko is shimmer shade. So, let's try. Wait lang. Tap ko lang to na nag-crease na siya. Okay. Not bad. Okay naman. Dumidikit naman siya ng ayos. Well, maganda naman kasi itong palette na to.
Yung mga mattes niya, maganda talaga. So, yes. Ayan. Okay. Susubukan kong maging simple lang to. Kasi, alam niyo naman ako, pag nakaupo ako, tagme-makeup ako, kung ano naiisip kong gawin sa mata ko. Pero, sorry, lapit ko dun sa linya eh. Pero, try kong gawing simple lang ang ating eyeshadow look today. Simple, kasi dalawang shades lang so far ang aking ginagamit. Pero dahil may cut crease tayong ginawa, alam ko medyo mahirap. Kasi ako, nahirapan ako. Pero practice lang kayo ng practice sa inyong cut crease. At masasanay din kayo. I mean, mapapantay nyo din siya. Kasi ito, hindi siya super duper like symmetric. Hindi siya super duper pantay. Pero, pwede na. Pag di mo tinitigan, di mo naman mapapansin. Pero kayo tinititigan nyo, so mapapansin nyo. Anyway, gawin ko lang to. Okay, so ito na yung kinalabasan. So, lilinisin ko lang yung edge para maging sharp siya. So, ano lang to? Makeup remover. Shucks, nakakakabaha. Baka yung shape na kalabasan, hindi ko siya magustuhan. Pero relax lang tayo. Clean lang. Okay, maganda naman. Other side. Baka hindi ko siya mapantay. Pwede na ba? Parang pwede na naman, ano? Parang mas blended tong side na to kaysa dito. Kaya lang, pag gumamit ka na ng makeup remover, tas sinubukan mong patungan ng ng eyeshadow, di na siya magbe-blend. Kakaroon na ng harsh line yan. So, wag natin gawin yun, guys. Let's not do that. Sobrang tight nitong ano bang tawag dito? Half pony. Kung ano man to. Sobrang tight niya. Banat na banat ang aking ulo. Anyway. Ayan, okay. I think okay na yan. Tingin nyo. Pantay ba? Wala tayong magagawa dyan eh. So, okay. Next, ang gagawin ko is, kukuhanin ko tong Colourpop Supernova shadow ko in the shade Dragon. So, swatch ko siya sa hand ko para makita nyo yung kanyang texture. Yung, ganyan siya. Okay, so kukunin ko yan. And then, lalagay ko sa aking angled brush. Tapos, iguguhit natin siya dyan sa line na yan. We'll see kung anong kalalabasan nito. Ngayon ko lang gagawin to with this product. So, malalaman natin in a while. Wala kasi akong glitter liner. Mas masaya sana yung buhay ko. Mas madali kung may glitter liner ako. Pero wala. So, syempre, kung anong meron ako, yun yung gagamitin ko, diba? Okay, let's try this. Shucks, nakakaba. Wait lang. Oh my gosh, kumalat siya dun sa orange. Sorry guys, kailangan tahimik ako.
Ang taba kasi nito, wala akong mas mapayat na na angled liner brush. Pero, no choice. Pwede ko siyang gupitin, no? Ba't kaya hindi ko ginawa yun? Ginapit ko na lang sana muna siya. Pero wag. Ay. Shucks, wait lang. Ano ba yan? The struggle is real. Okay. Sorry, ang tahimik ko. Hindi ko talaga kaya magsalita habang naggaganto. So, gawin ko na lang siya off camera. Okay, hindi ganito kakapal yung gusto kong kalabasan niya. Pero dahil tuyo na yung liquid shadow thing glitter na yun, medyo nahirapan ako. Tsaka yun nga ang taba ng brush ko. Pero okay lang. Trial and error naman talagang makeup. So, practice lang tayo. So, yeah. Ito yung kinalabasan niya. Kumapal yung line. Pero, okay lang. So, off camera, gagawin ko yung foundation ko and like everything. My brows, blush, ganun, highlight, blah, blah, blah. Tapos, pabalik ako. And then, tapusin natin yung eyes. So far, ito na yung kinalabasan ng ating mukha. So, naglagay lang ako ng wing liner tsaka mascara sa top and bottom lashes. Tapos, tinightline ko yung upper waterline ko as usual. Very important yon. So, ngayon, ang kulang na lang sa mata, kasi ayoko na maglagay ng eyeshadow sa, ang tawag dito? Basta sa lash line, sa underneath or below my eyes, kung ano man yung tawag doon. Ayoko na maglagay ng eyeshadow doon kasi ang dami nang nagaganap sa top lid. So, mascara lang tayo doon. So, ngayon, maglalagay na tayo ng highlighter sa inner corner. Iniisip ko kung anong shade ang gagamitin ko para iba naman. Kasi pag yellow, parang, tsaka gold, parang predictable na. So, ang ilalagay natin is etong purple shade na to. Ito yung A Moment from the Jaclynhill palette. Hindi ko alam kung anong kalalabasan, pero susubukan lang natin. So, let's put that. Okay ba? Ano ba, guys? Maayos ba yung naging desisyon ko? Oh my gosh! Gusto ko yan! I love it! Okay. Continue. Ang ganda niya! Shucks! Ang ganda ng contrast ng color. Continue. So, tingin nyo ba? Good decision yung ginawa ko? Na yan yung nilagay kong inner corner highlight. Comment down below kung sa tingin nyo ay tama naman kung nagustuhan nyo yung inner corner highlight na yan. Okay, so lips na tayo. Isipin ko muna kung anong ilalagay ko sa aking nguso. So, since ang dami ng ganap sa ating mata, sige, magno-neutral na lang ako. So, ang gagamitin ko is itong Too Faced Melted Chocolate in the shade Chocolate Milkshake. Nagamit ko na to before, maraming beses na. So, nude lang siya. And yun yung ilalagay natin sa lips. Yeah, okay. So, eto na yung finished look, guys. Nagustuhan nyo ba to? Oh my gosh, sobrang colorful niya, diba? Never ko pang nagawa yung gantong ka-OA na colorful. Tapos, like, super bold talaga siya kasi nilagyan pa natin siya ng glitter liner. Tapos, yung inner corner na sobrang ang odd, diba? Parang hindi siya magme-mix in or magbe-blend in with the other colors. Pero, tingin ko okay naman. Natutuwa naman ako. Tsaka itong bold na wing liner, syempre, kailangan nila, talagang it needed a wing liner, so naglagay talaga ako nun. And, syempre, sinimplihan na lang natin sa lips kasi ang dami nang nagaganap. So, kung nagustuhan nyo tong video na to, make sure i-give nyo ako ng thumbs up
I would really appreciate that. At saka, subscribe kayo again, please, sa channel ko kung hindi pa kayo nagsusubscribe. And sana may natutunan kayo. And sana kayo din, lumabas kayo sa comfort zone nyo ng mga neutral looks at gumawa kayo ng colorful look dahil hindi naman tayo lalabas sa bahay. Unless yun nga, i-post nyo sa Instagram nyo or sa Facebook nyo, masaya naman yun. So yeah, sana kayo din maging creative tayo sa ating mga makeup looks to express ourselves and just to have fun. So, yeah. See you in my next video. Bye!